Welcome to my channel! This is Sunshine Butter Nai. Ayan. Today, guys, I'm going to show you how I put makeup on my face every time I take day off. Because today is day, unwind day, to make it stress-free. Yan. Actually, hindi naman ako mahilig masyado mag-makeup. Ayan. Pag nagde-day off lang ako, naglalagay ako ng kolorete para maging mukhang tao naman tayo. Ang ginagamit ko lang, I have only 4 kinds of anik-anik to put on my face. I do have Myra E for cream first, and then powder, and then eyeliner. My gosh. Eyeliner. Eyeliner yung isa sa kilay. That's lipstick. Vice Cosmetic. Ayan. Let's put now. First, I'm going to put moisturizer cream. Facial moisturizer cream. Ayan. Yan lang naman yung ano ko. Tipid-tipid lang muna tayo. OFW eh. Ayan. Herbal's boom lang ha. Hindi ako naglalagay ng foundation. Kasi, nangangati yung mukha ko. Oh my God, napaka-sensitive pa nito. Sa lagay ko to, sensitive pa. Kaya lang, ganito lang, cream lang. Tsaka powder lang, sapat na. Basta may kilay. Pag lumalabas, may kilay. Yan. Lagay tayo ng moisturizer. Tapos maglagay tayo ng konting powder. Ayan. Tapos, sunod na natin yung kilay. Naghihingalo na ang aking mga mga kilay tools. Kilay. Tipid-tipid muna. Wala pang sahod. Yan. Let's put kilay. Hindi ako magaling maglagay ng kilay. Basta maguhitan lang. Para naman hindi magmukhang pag walang kilay kasi ang boring. Ayan. Kilay is life nga daw. Ayan. Konti lang naman ako maglagay ng makeup. Kasi mamaya naka-face mask din naman. Useless din. Ayan. Yan lang. Ganyan lang ako maglagay. Pang-ewan. Sakit. Tagyawat pa ako sa tilay. Diba? Hindi patay. Hindi ako magaling maglagay ng kilay. Kahit lagi ako nanonood ng mga tutorial, hindi ako magaling, hindi ako marunong.
Sakit ng tagyawat ko. Yan. Try na ba? Yan. Sunod, nilalagay ko lipstick ulit. Ilalagay ko sa cheek. Blush on ko, no? Para naman hindi magmukhang mamutla. Kasi hindi nalabas ng bahay. Yan. Spread lang natin. Para siyang, lagay mo dito para maging drunk blush on. Taray. Yan. Konti lang. Konti lang. Konti lang. Hindi kasi, pangit kasi sobra namang pula. Pink pala, pink. Ayan. Konti lang siya. Silaw ng ilaw. Yan natin. Hindi makita. Mamaya, matatakpan din to ng mas. Ayan. Ayan. Sunod, lalagay natin, yes, eyeliner. Hindi ako naglalagay ng eyeliner dito. Nilalagay ko sa taas. Kasi nangingitim lalo yung mata ko. Yan, ganyan lang. Matagal kasi matanggal. Diba? Parang na rin ako naka-eyeliner sa baba. Puyat pa more. Yan. Sunod, maglagay tayo ng powder ulit. Powder ulit. Yan. Yan. O, diba? Ang bilis ko lang mag-makeup. Lipstick. From Vice Cosmetics. Taray. Yan. Tapos na. Makeup tutorial is done. Ganun lang kabilis ako mag-makeup. Wala naman kasi kailangang anik-anik. O, di ba? Ganyan lang. Kailangan lang natin. Yan lang yung makeup ko tutorial. Kemi-kemi ko. Ayan. Yan. Ganyan lang yung tipid-tipid. OFW life. Yan. Tipid-tipid lang tayo. Para umasenso. Charot. Ganyan lang yung aking paglagay ng makeup. Konti na nilalagay ko. Lipstick lang, powder, tsaka eyeliner. Tapos na. Carry bells na yan. Ayan. Thank you for watching, guys. Sana tulungan ko kayo sa tipid. Tips na naman yung Sunshine Bear Butter Nai. Ayan.
Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe, like, and comment. Ring the bell. Yan, maraming salamat.